Hello mga ka-PB, welcome back na naman sa ating video. So ngayon, di muna ako nangunguha ng ginto kasi relax muna, kapagod. So ngayon, yung nangunguha ng ginto yung misis ko at saka yung mama ko at saka yung kapatid ko, mga babae. Yan sila. Tingnan natin kung nakuha ba sila. Ayan, nire-review nila yung pinunan namin ng isang araw. Meron pa daw. Ayan. Pinapanan niyo. Nagapon ma? Sampol. Wala. Anong gagmatoy? Wala. Wala. Clean up. Yan, marami na silang kuha oh. Marami na, sobrang pino. Kaya, tebe? Sila ka ba ni? Tulo? Tagpior bulawan na ano ba? Murag baga ni ba? Kita. Yan, gold. Gold. Layo dos. Sila lang mga babae. Mga babae lang nanguha. Relax muna ako. $23 no? Oh, lawan na pag mo ninyo baligya. Mga babae lang kumuha nito. Klaro kay diri. Klaro kay diri bulawan. Dama? Bulawan ya. Ano ba to? Pangatlo. Ito yung lahat. Hindi. Oh. Pangatlong pamasko. Woy! Yawas! Ano, uy? Dagan na. Ay! Dagan kay bulawan! Ang magkalahating gramo. Oh, review na yon, review. Pero marami pa rin. Kain muna sila. Kain muna kayo, kain. Para may lakas. Yan, mga babae. Oh, ayan, mga ka-PB oh. Kahit mga babae ay nanguha ng ginto.
Relax muna. Sila muna, sila. Ayan, oh. Pagod. Sarap maligo, oh. Malapit na malinaw yung tubig. Siguro bukas, malinaw na yan. Ilan natin? Tagpila. Oh. Last lang na ninyo. Ayan. Misis ko yan. Siya muna. Pakalaki ng ilog. Ayan. Daming palkata. Yung iba naanod sa baha. Pero okay lang kasi di yan sa akin. Simpleng buhay. Sampol. Shout out eh. Shout out. Shout out ba? Ha? Mahihiya ka pa ngayon. Pag ito sumikat, ikaw na maghawak ng kamera. Misis ko. Kapatid ko. At saka mama ko. Solid. Na yan. Gabi. Sampol muna. Wala. Clean up na kay wala. Kinsa? Nga na rin akong gano'n na parang kayo natuwa, no? Ya, naman tugot. Pila mo dito? Kamora na nga. Diyan na ni. Dahon na magpunagit ka isa. Pang-apat na na yun, pang-apat. Kulang ang isa. Lima. Pang-lima. Pang-lima na na. Pang-lima. Pang-adlaw. Kasi mataas pa daw yung araw. Kailan ba yun bumabang araw? Pero tag-picture yun yung tabak utang. Ayan. Sila lang talaga. Baka sabihin nyo. Kasali ako, di ako kasali dyan. Ayun, yung mag-asawa na yun. Sila mag-asawa. Tulong-tulong pero di kasali yan. Sila lang talaga tatlo. Yung una, dito kami. Kalahating gramo yung kuha namin. Nabayaan na namin, kala namin wala na, dami pa pala. Kahapon nakunan ito ng 3 milligram. Tapos ngayon siguro mga sobra kalahating gramo. Siguro nakuha dito mga mahigit na 1 gramo. Ito lang. Pang-5. Pang-5 nila. Pagod na daw sila. Kaya patakarong to. Ida, tulo. Paspas kayo hako. Paspas si Mama Pala. Magdagan-dagan, magdalag balde.
Marag na nagukod. Gihapon oy. Oh, Dito na, pag ginasang ko. konti lang, konti kasi pagod na. Pagod ng mga kids. Pagod sa init. Agad sa init. Pagod na sa init. Pagod. Yung pagod sa Bisaya. Ano? Maitim na. Pagod na. Ang mga isaw sa init. Ama na tong Sa kuwan. una, lisod o buhag. Singkwinta. Ay, gamay-gamay ra. Itibo iya. Ko to, ano to? Ano ba ito? Konti lang yung panglima. Ito na yon lahat. Sarang. Anong luto yaw? Balas na. Daghan lagi, gramuhon lagi Oh. na ron makatag lagi. Namikat. May ganan na ng mundang ba? Ayun na. Wow! Bungagan pa dito mak. Kangan to dit karon kay taas pang adlaw. Tayo. Buto. Ah! Bani. Oh, margaha. Dugangan pa. Wow! Dami! May good. Mas golden. May itom-itom din. Dili pa yun, dili pa. Dili pa. Dili pa eh. Magaan. Maga. Bagaha. Diyan. You know I'm gonna get you, yeah, whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does.